Pamati sa instruction. So may gin-prepare ako din ng mga bills, na paper bills. 20, 50, kag 100. Mayroon kita 14 ka bills. So, yun ano ko din yung butangan ko numbers 1 to 100, random numbers. So, inyo mo on. I-guess ninyo kung ano nga mga numbers between 1 to 100. Kaya kung ano na siya nga corresponding nga number, may ano na siya, may corresponding na sa nga bill. So, example na, gano'n ka mga number 1. So, kung may 1 na dire, kung ano na din iya nga bill o ang kwarta nga ara sa 1, kundi ay inyo na yun, makuha nyo. Pero kung wala, kung wala man balik din sa likod. Balik-balik lang, hindi pagbubunang din niya ha. Amo na na pasunod, pero na inyo pasunod na yung tatlo. Liwat ha. Pilit lang ka mo, basta ano lang number, basta hindi maglapaw sa 100. Ha, 1 up to 100 ha. Ready? 2. Wala, balik to sa likod. Na. 4. Wala. Bingo ka. 21, birthday mo, 21. Ha? 21. Wala. Wala 17. 17? Wala. Wala. Wala 17. 24. Wala 24. O ako, 6. 6. Wala. Wala 6. 25. Mayari. Hindi ka lang. 25. Uy, pila daw. Dito ka dyan, no? Birthday ba na iya? Balik ka ta. Hindi na. Hindi, napa si 90 ba kita? Oh. Ako, 20. 60. May ara 60. Wala, wala pa. Oh, pila ka. Ano ka lang sa number mo? Ay, ako. Ano yan? Baro ba yun? 4. Ay, nakatapos ng 4, no? Oo. Ano yun mo lang? 60. 60. Wala 60. 80 mo, 8. Sunod. 7. 7. Wala. 8. Wala 8. 10. Wala. 14. 14. Wala 14. 31. 31? Wow, kachamba sa 31! 100! Uy, dito sa likod, oh. Oh, sa likod ka muna na ako. Ha? 12? Wala 12. 46. Uy. 46. Wala 46. 65. 65. Wala man. Wala. 26. Diba? Wala. Ano tala? 27. Wala 27. 90. 90. Wala. 65. 65. Wala. Wala 65. 75. 7 kag 5. Wala. Ha? Wala 100. Wala 100. 99. Yari. Hindi na na. Ilang ako ni. Sunod. 41. 41. Wala. 89. Pila ka? 89. Wala gang. Wala 89. Wala. May isa na lang taka 100 niya pili na. May dua pa taka 50. Ay, tatlo ka 50. Ay, apat gali. Apat. Apat kasi 43. Pila gang? 43. 43. Wala sang 43. 31. Tapos ang 31 dyan. Nakuha na ni nanay. Eh, another guess pa. Another guess. 40. 40. Wala 40. 46. 46. Wala 46. 60. Tapos ka. Wala tanto. Wala. Wala sang 60. Ay, isa pa. Hindi na wala tayo. Okay na? Okay. Ning 28 ka, 28. Wala 28. ano iya? ano? 56. 56. Wala sang 56. Ano ba to ako? Hindi naman. 66. 66. Wala. Wala 66. 45.
Oh, may-ari, 45. Dala ka lang, dala ka rin. Wow, naka-jackpot. Wow, bye-bye kayo eh. Kato sa likod, sa likod. Pila ka? 88, doubling 8. Okay, may-ari. Wow, 50. Oh, 50 yes. Dala lang. 84, wala siyang 84. 88. sulit na. Sulit na, another guess. 85. 85, wala 85. So, 84. 24, wala. Ha? Hindi na naman. Ay, wala. Sige, isa pa agad. Ako pa? Oo, sige. Oh, dito ka naman. Tapos naman. Isa pa? Tapos na gani. Nakuha na nini. 10. Ha? 10. Wala 10. Kay Christine, dahil 16. Ilan? 16, kaya wala sa graphing. O 16, are mo 16. Bang, ganyan. Ano to? Ano to? Dala lang, dala ka lang. Hindi ka naman. Ano to? Kilala yung paano to? Hindi ko talaga ano? Oh, ano na? O, sunod. Kuduha na kami. Ning 90. Wala 90. 82. Wala 82. 39. 39. Wala. Sabi ko dyan mo dyan. Talagang? 72. Wala man 72. 42. 42, wala 42. 81. 81, wala man. 93. 93, wala. Ang mabili ni Karon, ako ni Karon. 89 kay Tintin. 89, wala sang 89. 99. Ning ano? Ning Tapos na yung 99. 78. 78, may-ari. 78. 20 na naman isa. 50. Wala na. Pinta. Pinta ako. Oh, makapakot sa yung daog. Teka. Pilit. Gisi mo. Hindi. Oh, Wala na. 4, 6, 7. Oh, may pito pa ka, Bills. 19. 19, wala. Gagam. 35. Ha? 35. 35? Wala 35. 79. 79? Wala. 12. 12, wala sang 12. 31. Wala na, gina pa na. 55. Ha? Ako na rin, 55. 55, wala 55. 86 kay Tintin. Nagang? 86. Wala na. Why? Ako, 70. 72. Why? Ako, Tatlong nga niya linya. Tatlong nga. 13. Oh, mayari. Uy! Oh, sunod. Wala na. Tapos na ng 12. 87. Ha? 87. Wala. Okay, pwede na. Ha? 15. 15. Wala. 86. Ha? 86. Wala 86. 3. Wala 3. 39. 70. Wala 39. Next. 37 eh. Ha? 37. Wala. 1. Oh, ari na. Wow. Wala. Oh, 28. wala 28. 9. Ha? 9. 9? 9? Wala 9. 30. 31. 9. Wala. 36. Wala 36. Lima na lang ding bill. 11. Oh, may 11. Wala din yung bukmo. Kapo nga. Dua. 5 kay Tintin. Wala 5. Uy. Wala, nagla. Kain pa. Ah, sunod. 80. Wala 80. 82. Wala 82. 84. Wala. 29. Wala. 34. Wala man. Oh, next, deleting. 69. Wala 69.
19. 19, wala. Oh, guess ko rin. Yung magang, Ano yung bet? Ano yung ang number. number? Ano ba ga? Ano wala ko nalawak? Ang buti, kailangan mo ito doon at ako. Ano 73. Wala na, wala. 73. Ako. 44. Wala. 17. Why man 17? Oh, next na. Ako. Ng 35. Wala, wala. Andain ko lang ang number. 75. Nagaan? 75. Wala 75. Next. 46. Wala. 20. Wala sang 20. Ako na karang mabilin. 77. Wala. When? Apat na lang bilhin. 48. Wala sang 48. 49. Oh, may ano eh. Tatlo bilhin. More siya. Ako na eh. More siya. 66. Wala 66. Wait. Di mo na dyan. Tapos ka na. Dili ka mo. 2. Ano yun mo? 2. Okay, wala sang to. 67. 67, wala. 3. Wala. 81. Wala. 99. Wala. Dapat sa trabaho ni 7. Wala na, wala. 100. 78. Why? Tapos na to, nakuha na to. 86. Wala man. Tapos na lang. 55. Ha? Wala. 55. Wala, wala na. 89. Ang naman nyo pala yung information. Yung information, yun yung maling niya. 89. Ha? 89. Wala sa 89. 83. Ano ka? 83. 83? 33. Ah, 33. Wala sa 33. 93. Ah, 93. Wala, wala, wala. 79. Why 79? Ilagay na pa ilan 79? 45. Wala sa 45. Kay Dada. Ah, tapos ito, nakuha na to. 49. Wala. Nakuha naman. 28. Wala, wala pa. Ina ba ako? 28. Wala 28. Ay, hindi na kamo yan. May tatlo pa. 94? May 100 pa. Wala, 94. Dali niya, balik ka sa linya. 55. Dahil, hindi ko makagano kung wala sa linya. 56. Dali ka, dali ka. Dalawag na ina? 56. Wala sa 26. 79. 79 wala man, kaya na pa na. 80. 80, wala sang 80. 91. Ha? 91. 91 po. Wala sang 91. 68 kay Tintin ah. Ha? 68. Wala sang 68. 69. Why? Boy man. 67? Wala. Ano na dyan? Wait. Tubusan kita na yung number. 77? Wait, why na? Sabi na ka ng number. 68. Ano na to? Tatlong lang din. Wala tatlong nga. 75. Why 75? Wala. 51. Wala, wala 81. 78. 51 man yan ba? Ha? Wala, wala mo yapon. 78. Wala gang. 21. O sige, para may clue kita ah. So 50 to 100 na lang nito na nabili na. 50 to 100. 50 to 100. 54 kay Tintin. Ha? 54. Wala, 54. 58. Wala. Uy, ay mo. 100. Uy, wala pa nga ako kaya. Ano ito? Ano ito? 59? Wala sang 59. 100. Tapos na yung linya. 100. Linya, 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 pila. Si ate. 57. 57. Ba, wala. Aba, wala. 78. Ha? 78. Wala na, wala sang 78. Ginaginaw pala ginang minakali. Ha? 53. Wala sang 53. 94. Wala, nag-guess naman na gina. Wala sang 94. Ah, 61. Bala?
61 ko. Wala 61. Ay, Kuya Ting. 71 kay Tintin. Wala 71. 76. Wala. Wala. 85. Wala. Wala. O, sabihin nyo na. 97. Ha? 97. Ano? 97. Agad, nangyari. Laka lang. Oh. Oh, sabi ko sin pala. Tatlo na lang, duwa. Oh. 50 to 70 na lang ah. 50 ko 70. Oh, sige ah. 50 to 70. Sige na. Sige na. 89. Ang 50 to 70 na lang gani. 50 to 70 na lang. Hindi ka na maglapo sa 70. Luwat, paliwangan na sa luwat. Luwat, guess luwat. 80. Hindi mo na hindi ka na maglapo gani sa 70. Siguro na lang 70. 70. Hasta sa 70 na lang. 70 na lang yan ba? Ilan sa? 71. Hindi ka maglapo sa 70. 70 ka. 70. Less than 70. 70 ka na lang gani. Kay 71 yung hindi na pwede. 71 yung hindi na pwede. 70 below na lang. 70 ka na lang. 78. Wala sang 70. 69. Wala. 67. Wala. 59 kay Tintin. Wala. Kajada 51. Wala. 52. Wala. Ano? 58. Wala. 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 Sige na, tindog ka mga. Sige na. Dali na gani. 57. Ha? 57. Wala, 57. 50. Ha? 50. Oh, very good. Nari. Kinagina pa ng 55. Alam nga. Oh, 50 man. Oh, 50 na lang bilhin. Sa nagid lang. Uy, isang lang. Ana si ating mga kuha na lang sa'yo kuha. 57. Oh, wala sa 57. 56. Wala. Ano yun? 66 kay Tintin. Wala. 50 naman ang mga bilhin. Yeah, hasta sa 50 pesos ang bilhin. 50 pesos ang bilhin ng bako. 63. Oh, very good. Salamat na. 63. 50 na lang kaya bilhin. 50 na lang kaya bilhin. Oh, tapos na. Wala kita na Oh, ano na ng mga numbers. Tay, congratulations. Sino ang may pinakadamong bill? Di lang ako to. Tunan ka muna. Nay, pilay mo na. Isa ko Ako na. ako sa 50 ka. Ay, 60. Sige ako Nay, pilay mo na yung 210. 60. 60 kita mo yun. Ay, hindi yung 20. Ako 120 si ating Ako wala. Kasi hindi na yan. 190 mo eh. Ako sa iya. 65. 190 mo na eh. Oo. 60 ba ako? 60 lang. Imo na, pilay mo na eh. 120 mo ting. Wala. Imo ting. Kasi Gisrel, kali wala man. Disrel, pilay mo na kagang. Wala. Ay, kayagang. 70. Pilay mo? Oh, 70. Atang mo Ay, kay wala Manong. consolation. Atang mo na kay Manong mo 20. Wala kita consolation kay mas kinako wala ganito din. Ay, congratulations. Happy New Year. Happy New Year. Pagbuhanay.